Hello everyone, it's me again, Kuya Ryan, also known as Sukiya Kiga sa Facebook. Today is another vlog. Nandito tayo sa bahay ni Brian ngayon. And it's a weekend, a Saturday, so tomorrow is Sunday. So since wala naman pasok si Brian ng Sunday, uwi kami ngayon ng bahay namin sa may Makakani. Dahil ako ang may work ng morning bukas. Pasensya niyo ni Labi, kami nag-comment last time na napakaputla ko. And napakaputla ko talaga dahil ako tulog every time. Anyway, so nag-ayos na kami dahil uwi kami ng kabilang bahay. Nagawa ko ng coffee ngayon. At meron kaming Magnifica XS. Dapat nga i-upgrade namin nung Christmas kaso ang mahal. 1,999. Tapos nag-sale siya ng 999. Kaso naisipan ko hindi naman siya want siya. Tapos ito, siguro breakfast ko. Binili namin kahapon yung hot cross bun. Napaka-moist niya pa. Oh. Wow! Papakita ko sa inyo guys kung paano ko gumawa ng coffee. Ito. Ay, wow! Ginawa niyo ganyan, yung ano? Ganyan na, galing na. Sabitan. Yung sentrum, sabi mo sa kwato niyo. Yung isa. Yung isa? Oo. Di ba dalawa yun? Nasa kotse pa. Yung ako nasa kotse. Pumayag si Brian na ano yan? I-ano? Ipako? Oo. Ba't pumayag yung ganyan? Hindi, sabi yung suggestion. Oo. Bakit ayaw niya ipalagay sa ano? Kasi kung kakapatong-patong daw sa ano. Oo, kasi mamahalin. Ayun yung niregalo ni Brian. Isa sa mga regalo ni Brian kay Mambit Dad. Nagkape ka na, Dad? Hindi pa. Pagkagawa tayo ng kape, kuwanan tayo ng mug dito. Ayan. Makamas na tulog mo. Okay lang. Marami nagtatanong kung gwapo daw ba talaga yung dentista. Ay oo, gwapo. Ay oo, gwapo. Ay oo, gwapo. Kaya lang, hindi na siya. Hindi kasing ano nung nauna ko na nakita. Kasi parang tumaba siya ng konti. Ay, parang may discrimination ka naman sa pagtaba. Pagtumaba, pangit na. Hindi. Nagsisma. Ito, so ganito yung paggawa ka ng kape mo ka. Ayan, sana mag-focus. So, isang teaspoon para hindi masyado matamis. Isa. Kada cup. Dalawa. Ayan. Tapos, meron kaming kakao dito from, ito is no name brand, pero Costco na yung loob niyan kasi ubos na. Tapos, tinransfer lang ni Brian yung laman. Ito black. Sa, pinitsura niya, oh. Tapos ganyan din. It's aluminum. Ayan. Ayan. May itsura niya. Lalagyan ko na siya ng 2 shots of espresso. Ayan, 2 shots of espresso. Dito ko siya pindutin. Kanina, akala ko nagre-record. Tapos pagtingin ko parang hindi naman siya nagre-record. Ano ba yan? Ang gulo-gulo. Hindi ko alam kung antok pa ba ako o hindi ng video ko. Ayan. So, ganyan mag-i-itsura niya. Tapos, magagawa pa tayo ng gatas. Kasi mahabang proseso siya, guys. Kung paano ko gumawa ng kape. Sa inyo kung paano ko mag-brew. Pero, wala pa tayo yung parang yung tin can ng ano. So, ginagamit ko lang is measuring cup para mag-push ng milk ng gatas. Di ko lang anong tawag dun eh. Yung ganaganto ng gatas dito. Ano man yung tawag doon, may mga barista man tayong friend na nanonood niyo. Ano man ang tawag doon, pakicomment down below guys. So ayan guys, na froth ko na. Ayun, milk frother pala tawag doon guys. Ano yung naalala ko. Na froth ko na yung milk. So ilagay ko na wala ng egg. Kaya may egg labo, wala ng design plak, ganun. Ang buhos agad. Wow! Oh, may konting design pa pala, naging brain. Naging brain cell siya, guys. Ganun ko lang mag-design, no? Guys, ito, palabas na kami ni Gigil. So, si Gigil, tsaka si Mami ang kasama ko sa kotse. Tapos si Brian, tsaka si Kimmer sa kotse ni Brian. Grabe ang ginaw. Nakita nyo ba yan? Negative 27 kami ngayon. And wala pa yung windshield niya na. Yung windshield, guys, kung hindi nyo alam, hindi kayo familiar dito sa mga weather dito, nire-report nila yung hagod ng hangin kasi iba yung kapag yung may hangin pa mas maginaw. So pasok tayo sa may garahe namin kasi na madilim. So yun nga no guys, no, work ako ng Sunday bukas ng day shift, and then Monday, Tuesday ng night. So lagarin na naman ng lola ninyo. So wala tayong vlog in the next few days. Itong vlog na to, itutry kong i-edit and then itutry kong i-upload within those dates para may mapanood kayo. And then sana makapag-upload ako ng another vlog. Hindi ko kasi alam kung anong next sit-down video ang gusto nyo gawin kong next. And wala akong options na maibigay para mapagbotohan nyo. And yun nga, pero magbigay kayo ng idea. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, sa mga hindi pa po nakapag-like and follow sa Facebook natin, please like and follow sa Facebook, guys. It's www.facebook.com/kikatv dahil doon po ako madalas nag-post, guys. Ito, palis na kami ni Mami. Ano, ready na, Ma? Ready galore. Lamig. Pupunta pa tayo ng dentist kasi pipirmahan nyo yung consent. Hindi naman nila pinadala sa email. Kasi si Mama, nung napanood nyo yung last vlog namin, nagpagawa siya ng ngipin. Eh, dito sa Canada, every procedure kailangan mong mag-sign ng consent. So si Mama, nakalimutan nilang ipasay ng consent. So, sabi ng secretary ng unit clerk na ipapadala daw sa may email ko. Wala naman ako nare-receive sa email ko. So ngayon, since papunta na kami ng Mahogan, might as well na dumaan na kami doon para magpirmahan ng mga consent. Kasi sinag ko yung office hours nila. Open sila hanggang 4. So dadala ko doon si Mama. And guys, bumili kami ng cinnamon bun na may icing sa cab spread dito. Nakita niyo naman doon sa may camera. Ay, may dog. Ang galing. Yakap-yakap niya, Ma. Wow, sweet naman. So, ito bibigay namin sa dentista kasi mabait sila sa amin. Tapos binigyan kami nila ng discount para sa ngipin ni Mamang bulok-bulokers. Char. Ano ka ba? Ano ka ba? Kung di nga ang ngipin ko, di natin mabibing close yun. Close kayo? Di mo nga siya kinakausap. Sabi niya, how is it? Sabi mo, eh, paano naduduwal ako? Hindi ako nagahalog. Nadudura ako, sabi niya. Nahiya ako sabihin yung nadudura. Sabi niya, how are you? How are you feeling? Nadudura ako. Mamikit may aso. Wow, ba't ang mga aso rito? Palabasin natin si Gigil. Ay, si Gigil, oh. Gigil. Pakita mo ang iyong ano. Para si kuya niya. Nasa kotse ni Brian. Yeah. So guys, so ngayon pupunta na kami sa may dentista ni Mami. Bahala na kung ano mangyari. Si Brian tsaka si Daddy siguro nasa bahay na natin, ano. Ito, back to the dentist na naman kami. Kasi nga yung consent ni Mama is nakalimutan pirmahan. Ayan, liga na. Parang may nag-a-alarm doon na. Di mo maintindihan. Liga na, Ma. Yellow. Pasok ulit tayo dito. Sige, kaya mo yan, Ma. Hindi ka madudalas dyan. So, vlog na ako mamaya kasi baka may pasyente doon. Bawal tayo mag-vlog kapag pasyente for privacy reasons. So, bye-bye muna. So guys, welcome home. We're back home. Buksan ko lang tong ano. May susi kayo ng bahay, Ma? Wala. Eh, ba't nangunguna ka dyan? Lalagay ko na agad doon. Oh, so ayan. Ang itsura ng bahay. Ano sila? Sakto, di ba? Sakto. Pauwi lang din namin. Welcome back home. Grabe, snow. Snow galore, man. Snow galore. Snow galories. Hanapin natin ang susi ng kapalaran. Ma, ba't kasi nangunguna ka dyan? May problema ka ba? Paunahan ba ito? Hindi. Ah, grabe. Ang higpit ng pagkaka. So guys, ito ang itsura ng bahay ng walang katao-tao. Ayan. Mini tour. Binuksan ko lang yung bintana, yung blinds pala. Hindi pala yung bintana. And ito pa rin yung Christmas light. Yung Christmas tree. Pero, ikikip namin yan hanggang siguro end of January. Ano ma, ikip natin hanggang end of January itong Christmas tree. Siguro nga. Pero tulungan ko muna si Brian tsaka si Daddy mag unpack, unload, and whatever. So, ayun. Check natin sila. Nandito na sila eh. Sakto rin, no? Ayun, dyan na yung dalawa. Ayan, guys. Grabe. Ang ginaw. As in, sobrang ginaw. And then, sobrang, ano, ay, nakakalakang buhay, Canada. Maginaw! Anyway, tulungan ko na sila mag-unload para mabilis na to. Pakak, best! Babay muna! Kasi ito, kompleto na ulit ang buong family. Si Kimmer Giggle, si Lolo, si Brian sa likod ko, si Mami. Ito yung mga treats ni, ito yung pagkain ni Kimmer tsaka ni Giggle, Caesar. Different flavor siya. Meron siyang chicken liver, and then meron siyang turkey. Iba-iba yan eh. Kaso itong red is yung beef. Pero pang red, pero iba to. May beef din pala itong isa. Ito naman is filet mignon. Yan, diba? Iba-iba siya. Meron silang treats dito. Ito para sa ngipin nila. Ayan. Tapos meron kami natirang Tim Hortons. Tsaka ito yung binreakfast ko kanina. Hindi pala ito yung binreakfast ko. Yung Tim Hortons ang binreakfast ko kanina. Yung strawberry. Ay, wala na. Wala na yung strawberry. Ito pala yung strawberry. Ito yun, no? Ayan yun. Tapos ito... daming food. Tapos ilagay natin ito dito sa may gilid. Ito yung mga wine namin. Daming wine. Ang daming natirang red wine. Puro red wine yung natira. Pero tura pang luto ko na itong dalawa. Oo. Oh, kasi nabuksan na, no? Tagal na siya. Red wine. Or cooking. Tapos ito yung nilabas namin. Ah, yung ilalim. Hindi pa malambot pa rin yung ilalim. Kala ko matigas na. So, pwede pa. So, ito yung binili namin kahapon. Na ground beef tsaka ground pork. Mura lang siya. Oh. Naka-sale ba ito, ma? Ay, hindi. Yung ground beef ang mahal. $24. Grabe, oh. Ground beef, $24 ang mahal. Merong mura, kaya lang. Pork and beef. Pork and beef. $24. Ang beef. Tapos yung pork, $15. Same size. Mahal, grabe. So, ay nilagay ko siya sa trunk ng kotse. Yun yung nangyari na nagas siya. Pero yung ilalim naman pala malambot. Oh, pwede mo siya masundot. Pero doon malalaman talaga na sobrang ginaw talaga sa labas. Kasi lagay lang natin itong air freshener. Yung pa scent pala. Taas lang ni mama yan. Wala pang budget sa blinds kaya papel pa rin hanggang ngayon. Sana this year 2020, diba? Sana all. Ayan. So, gagamitin ni mama ng weighing scale. Scale niya. Para even yung kanyang paghahati sa mga beef. So, panoorin natin si mama paano siya mag-iwa. So, guys, ganito ang gawin niya sa Pilipinas. Ako nagturo kay mama at daddy nito eh. Nahatiin. Pero sa Pilipinas kasi, walang hahatiin, sabi naman. Walang hahatiin, kasakto lang binibigyan. Kasi dito sa Canada, ganyan siya, pack. Nakapack kasi sa'yo. Malaki. Bibili lang kami kalahating kilo. Oo, eh, dito kasi, ganyan, kalaki. So, ang ginagawa namin, hinahati siya sa cubes na ganyan. Para kapag dinefrost mo siya, hindi buong tray yung i-defrost mo, kundi pangit na siya, diba? So, ganyan ginagawa namin. Para pag ititaw mo siya, ito lang yung kailangan, yung lulutuin mo lang. Kung hindi, i-defrost mo siya lahat, kundi lulutuin mo siya lahat, diba? Pangit siyang tignan. Ba't minimeasure mo pa, eh, wala na. Wala pagpakita ko kung hindi sila masyado magkakalayo ng timbang. Oo. Mamaya eh, sobrang liit. 307. Hmm. 307. Oh. Oh, malaki to. 323. 323. 313. Anyway, so gagawa ko ng aking yogurt. Ito ang aking lunch. Kanina nag-muffin ako. Ito gagawa tayo. Your barista. Your white barista. May tagagawa ka pa ng coffee. Your Caucasian barista. Not Mongoloid. So guys, bumili ako ng nootropics before brainstorm. Make addict yun. Okay lang siya. Hindi siya masyadong effective. Kasi dati kasi, nahirapan ako mag-focus. So marami siya may tiyanin na parang mag-focus. As maraming caffeine, pero di ko na siya inulit. Kasi di naman siya effective. Baka pwede sa akin. Hindi siya effective man, di nga siya effective sa akin. So gagawa si Brian dito sa Keurig namin ng coffee. Gagawa siya ng, hindi siya effective han, it's not effective for me. Because you have to take 4 capsules. Is that for brain focus? Very strong. And it's basically just coffee, caffeine. Oh, that's stupid. Why don't you use a teaspoon? If I see anything that spills in my counter, hon, I'm gonna, honey. Wow, perfect, perfect. Ito tayo para hindi siya against the light. So ganyan lang siya, guys. May Keurig na ba sa Pilipinas? Siguro naman meron na. So, binibili namin ito. Tapos meron kami na itong reusable K-pads. Kasi mas mura siya, guys, kasi sa mga K-pads na nabibili mo. Mas masarap ito. You get star points from that sticker. I already took them. Did you get already? 25. 25 points? And then, ilalagay mo na yung K-pad na reusable. And then, kung makikita nyo, super addicted kami sa coffee. 6 ounce o 10 ounce and then strong. This is for Lolo. Strong. Press strong. And that makes it slower so you get all the value out of the grounds. Right? If you put strong. Mm-hmm. If you put weak, it's faster. But then you don't get all the value. Yeah. There. Finish siya. So guys, since day shift ako bukas, nagpe-prepare lang ako ng aking lunchbox. Ito, ang aking lunchbox na matagal na, mga 4 years na. Kaya sira-sira na siya. So meron akong muffin from Tim Hortons. And then, cappuccino, coffee ko, and then banana. Tapos nahanda ko na rin yung coffee para bukas. Para pagising ko sa umaga is to turn on ko na yung coffee machine doon. Patok sa ano. So may coffee na rin ito. Ayan. So nalagyan ko na siya ng tubig dyan. So sa bukas, sasaksak ko na lang siya. And then ito turn on ko na lang. So ang gagawin ko ngayon, guys, pagsasamasamahin ko na. Ito yung nabili ko kahapon. President's Choice. Ito yung tatak ng Superstore. Yan siya naka against the light. So ito yung nabili ko last time. Meron pa nga din eh. Pero empty na yan, yung Folgers. So, para isang lalagyan na lang. Para hindi siya nag-occupy ng space dito sa may pantry namin. Para may space, diba? Kasi ito naman sa Kirkland, tatak ng Costco. Eh, konti na lang siya, oh. Diba? Ilipat na siya. Ano tumutunog? Oh, try. So, ito, konti na lang din naman siya. So, ilipat na rin dito. So, buksan natin to. And lobat na rin pala tong ano. Ito pala tumutunog tong... Ay, punong-puno. Ay, hindi pala siya puno, oh. Hindi pala siya puno. Sa camera, hindi siya makita masyado. So, ilipat ko lang to. Kambong-kambong. Ang hirap mag-vlog habang naglilipat na to. Kaya, off ko muna tong camera habang nililipat ko. Yan. Dito tayo sa walk-in closet. Grabe, ang dami ko pang dapat ayusin. Yung nagdaan yung New Year. At naisip ko, sabi ko sa sarili ko, ayusin ko itong yung walk-in closet ko dito sa may mahogany. Pero hindi ko pa siya naayos, guys. Tingnan niyo ang gulo-gulo. Ito yung bagong bili kong Littmann stethoscope. Kasi nawala ko yung Littmann ko sa my work. So, bumili ako ng bago na black. Pero, I like it naman. So, ayan. Ayusin ko pa siya, guys. Sabi ko, bagong taon, ayusin ko siya. Pero, hindi ko pa siya nalilinis hanggang ngayon. Kaya, magulo pa rin ang aking walk-in closet. And as you guys can see, halos, you know, scrubs. Halos scrubs talaga siya pang work talaga. Kasi, pag nandito talaga ako, halos work lang talaga ang dinayo ko dito sa bahay na to. Ayan. Hello guys, mag-isa lang tayo ngayon sa bahay kasi etong si Brian, magdi-dinner na sana kami kaso naghahanap kami ng carbs. So, sabi ko, mama, magluluto lang ako ng chicken, mag-roast ng chicken tapos magsasaing ng kanin. Pero naglilihis si Brian ng pizza. And then sakto, may merong malapit na Bowtie Pizza pizzahan dito. Guys, kung hindi nyo pa natitikman yung Bowtie Pizza, meron ditong tatlong branches yata dito sa may Calgary. Meron dito sa may North East, sa may Center Street. Meron dito sa may Mahogany. Ano pagkakalam ko, meron sa may Northwest area. So, hindi ko lang alam, mama. Pero alam ko, meron siyang 3 branches dito sa may Calgary. So, sakto, medyo kami sa Mahogany. Malapit dito yung isang branch. So, pumunta na sila. Sabi ko, hindi na ako sasama. Kasi nga, nakapambahin na rin ako. Ayan, oh. Ay, grabe. Tabako. Anyway, nakapambahay na rin ako. Sabi ko, hindi na ako sasama kasi nga, ayoko na rin umalis ng bahay kasi nga sobrang ginawa. As you guys can see, doble-doble, dalawang t-shirt na ipinagpatong ko. Itong t-shirt kasi ito, pang work ko to dati sa Unit 66. Ayun o, nakalagay cardiac medicine pa. Pero pinambabahay ko na siya kasi sira-sira na siya, guys. So ngayon, titimpla tuloy ako. Magpe-prepare ako ng table sa likod ko. Ayun, nakikita yung table na yan. I-prepare ko lang siya. Para matitig nila mamaya is sakto, bonggang-bonggang push na yung mga hapag kainan para makakain na rin kami. Pakita ko na sa inyo ginagawa ni mami kanina bago sila umalis kanina. Sinimay niya yung chicken. Ito, kung bago ka sa aking vlog, ito kasi ginakain ni Kim at saka ni Gigil yung aso namin. Is yung chicken every morning. Tapos si Gigil, chicken and Caesar. Yung dog food is yung Caesar. Yun yung ginakain niya for dinner. And then si Kimor is yung Caesar lang talaga. Tapos ito, bumili kami ng daing kahapon kasi nakasale siya for parang $6 yata. Siya isang buong daing. And ang sarap ng last na nagluto si mama ng daing na bangus. Ang sarap! Kaya gagawa siya ng daing ngayon. Oh. Hinahanda lang niya. Ibababa dyan ni mama for sure. Hindi ko alam kung ano to. Ito yata yung lamang loob ng daing. Anyway, so prepare ko lang tong pagkainan guys. Ayun, nakalagay pa rin yung Christmas tree namin. As you guys can see, walang ilaw sa gitna oh. Kasi nung sineset up ko yung Christmas tree, nilagyan ko na yung Christmas light. Nung na-realize, yung gitna pala walang ilaw. Pero, laban lang. Ah. Finally, it's Christmas. Yeah. They're craving for this. Yeah. They're actually craving for this. So I'm glad I suggested it. Mom agreed so quickly. There's no dressing for this, hun. It's okay, right? I guess it's okay. You're kidding. I guess it's fine. No dressing. It's usually not hidden in there. Maybe it is, but I don't see anything. Usually it is inside, but. Yeah. Oh, they want you to. Oh, you know what? We forgot to pick it up. They have it in the front of the bin of the display. Maybe, but other Superstore have it inside already. Anyway, I wanted to show it to them, hon, before I end the vlog. Oh, there you go. Oh, look. There it is. The Denier Pizza. The video doesn't do any justice, but it's very thick. It's very thick, guys, and it's very yummy. Anyway, that's it. And this is from Bowtie Pizza. I don't have their number here. Oh, this is just on the site. 403-299-40s. If you want to order, and that's their website, bowtiepizza.com. And what we ordered today is the Donair pizza. I think this is one of their best sellers. We can use that if people want. No, that's too rich, hon. Too rich. Mayonnaise on. No, don't, hon. This is already rich. No, that's too much. Really? Anyway, guys, this is how I'm going to end my vlog. Thank you so much for watching. Bye-bye muna. See you in my next vlog. Bye!